for interview. Oo, may nag-apply. Good afternoon, sir. Maratok sa Margaling ko. Good afternoon. Hindi ko. Thank you, sir. Ang makulat mo ko. Ako yung trabaho. Trabaho? Baka makante din din, sir, na trabaho. Kaya na kami bibili nga trabaho. Bibili kami trabaho. Ako din naman parang nito ba? Tapos, sir, dito, pwede ako maging messenger. Bakit na, sir? Amos yung nababaruan. Pwede po, sir. Ano pa ba yung nababaruan? Pwede po naman, sir. Teka lang, yung nababaruan. Tutulo. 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 O ano man ito? Maaram ako, sir, mga ilalim ng tabi. Nadaling ka na kagawas. Nan, maaram ako kunahin ka na unang biyernes yung gabi. Bullshit ka. Tinawag ka na. Sir, salamat, sir, salamat. Para sa kunayan na ako eh. Maaram ako. Nakamit ba? Maaram ako, sir. Okay na, kaya, sir. Salamat, salamat.